Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Tandaan ninyo ito. Kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kayo may dapat humanda, sapagkat darating ang anak ng tao sa ta oras na hindi ninyo inaasahan. Itinanong ni Pedro, Panginoon, sinasabi po ba ninyo ang talinghagang ito para sa amin o para sa lahat? Tumugon ang Panginoon, sino nga ang tapat at matalinong alipin. Hindi ba siya ang pamamahalain ng kanyang Panginoon sa sambahayan nito upang magbigay sa ibang mga alipin ng kanilang pagkain sa karampatang panahon? Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayon. Pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, Pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng ari-arian nito. Ngunit kung sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa bago magbalik ang aking Panginoon at simulan niyang bugbugin ang ibang aliping lalaki at babae at kumain, uminom at maglasing. Darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. Buong higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga di tapat. At ang aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda ni sumunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan ay tatanggap ng magaang na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay. At ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Umupo ang lahat. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Merkules ng ikadalawamputsyam na linggo sa karaniwang panahon. Kahapon sa atin pong narinig na paalala ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang sabi po niya, maging handa kayo at sindihan ang inyong mga ilawan, maging handa. Hindi natin alam kung kailan darating, basta't sinabi, maging handa tayo dahil po siyang dumating ng ating gabi o madaling araw siya dumating. At ngayon naman sa pagpapatuloy, ito po ay paanyaya pa rin at paalala lalo tigit sa lahat ng mga tinagubilinan ng isang responsibilidad. Lahat po tayo ay uh, tinatawag ng Panginoon para maging alipin. Pag sinabing alipin, tagapaglingkod ng Panginoon. So masigit na inaasahan ng marami ang binigyan ng marami. Yung pinagkatiwalaan ng maraming bagay maging handa sa pamamagitan ng pagiging tapat. Pag sinabing pagiging tapat, nandyan man ang boss o wala, ginagawa mo ng mabuti ang ayon sa inaasahan sa iyo. Mahirap po na kung babalikan natin ang ating mga karanasan sa pagtatrabaho. Mahirap lagi yung nagkakraming o yung lagi nag, Uh, nagraras kasi hindi natin ginawa nung mga yung mga, mga nakalipas na araw kung kailan biglang dadalaw ang audit kung kailan dadalaw ang ang boss doon tayo nagkukumahog natapusin ang lahat ng mga reports o record ay nagiging para bang pabaya no sa atin po mga trabaho pero dito po pinalala sa atin na maging sa ating buhay kailangan natin maging handa lagi. Hindi kung kailan, no, malapit na yung deadline, doon tayo talagang magmamadali. Sa araw-araw na sinasabi sa atin ng Panginoon, gawin natin ng buong katapatan ang ating pong paglilingkod sa Diyos. Naalala ko po, no? ngayon ay nagkukumahog ang mga nais sa maglingkod sa barangay. nagtalagan lahat. Yung mga, yung mga Karen, no, na gusto ulit tumakbo, nagmamadali na magpalinis ng barangay, mamigay ng tulong sa barangay. Kasi gustong makahabol. Pero ano ang ginawa ng mga kasalukuyan, ng mga ordinaryong araw? Ginawa ba nang mabuti ang kanilang paglilingkod o nagiging pakitang-tao na lang kasi nandiyan, dyan, nandiyan eh, malapit na naman dumating ang eleksyon kaya masipag na naman lahat mababait na naman lahat at puro pangako na naman lahat ay e yung mga pinangako nung una tinupad pa ginawa ba yon bakit may pangako na naman na gagawin sa susunod na pag-upo. Eh nung nakaupo, ano ang ginawa? Yan. So maganda rin mapagnilayan natin ang aspetong yan. No? Sa konteksto po na ating pinagninilayan sa ibanghelyo natin sa umagang ito. Pero ano't ano man, lahat po tayo ay pinaghahanda kayo bilang mga magulang. Ginagawa ba ng tapat ang inyong pagiging magulang? bilang mga anak, nagiging mabuting anak ba tayo sa araw-araw o kung kailan may sakit na yung magulang, doon pa tayo nagkukumahog na ibigay ko ano yung kailangan o ano yung inihiling. Ako bilang pare o kami bilang mga lingkod ng simbahan, nagiging tapat ba sa aming bukasyon? O kapag walang misa, kapag walang gawain sa simbahan, Iba din ng amin pagkatao. Lahat po tayo ay pinaalalahanan, no? Sa tungkulin na ipinagkatiwala sa atin sa mga gawain, may nakakakitaman man o wala, gawin natin nang tapat at ng buong pagpapakumbaba ang ating pong mga responsibilidad. Amen.